Kuya Daba, last na lang ko na kung speed. Oh my God! Tulog ng ito ang wala na'y suga wala hindi run out ng kwarta. Kasama tuloy mo. Mapahulat ka. O sige, sunod. Dali, sunod. Oh my God! Kung saan may nawala mo? Mana ka? Kaya problema. Kita rin na ako. Sudah mo gusto. Pero ako, inaansin na. Kabalon ako. Kita na ko sa kong tuha kamata. Dili sa kumata na abiyari. Dire. Wow! Ay nakakita ato. Babae. Nasulod sa inyong palay. Kaya ka ba na ka? Pag-aunti na ka. Kaya nakakita ako kinsay na kuwato. Kinsay nakakita ato. Ka ba na ka? Kaya ako itong patubuan umundo sa anyang lubot. Ako siyang patubuan. Patubuan umundo sa iyang ilong. Pero, pero naayunggos sugod sa sulod na maglinya dito. Linya hatod sa ilalong. O mapupuan o kalundo ang iyong mata na maan. O agay unya ang iyang lubot imbis gamay ka budak ko kailan mo Jollibee McDonald's yan. Joke ba guys? Ano siya? Butangkin sa lugoon ako. Kung sa kong imuon, takmani. Ako ni. Ikaw ba lang ka? Kaya ako, siyang pultong yung bugan. Oh my God! Kung pili itong niya ikulit. Kung di doon niya ulit, masunog ka. Kung di doon niya ulit gani. Ikaw ba lang ka? Kaya, iulit ko niya. Ako ang sugod ka o. Ako ang mutanan o lunggo at iyang lubot o iyang atubangan na pag-iyas kada sa itlog. Itlog ni nanay dito. Nanako na ko.
No, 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 no. Sulit sa inyo ha. Pangutan ako na sa inyo balay ikaw. Ha? Oh. Na. Bayan. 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 Bayan.